Where is Yasi? Tell me, where is Yasi? Now! You come from there? You go? You hide from my hiding spot? Yeah! Why did you hide in my hiding spot? Because it was really good. It's really good spot. I want... Yasi, Yeah. put this one in the table. No. Yes. Happy is Mr. Happy. Put in the table. Now! Yes. Yeah! Put it. Put it. Hello everyone! Ginabi na tayo sa pagbablog. Mahirap talaga kasi kapag kapag mami ka, tas ikaw lang mag-isa sa bahay. Mahirap pagsabayin yung pagbablog guys. Tsaka pag-alaga ng bata, lalo na kung mag-isa ka lang. Diba? Makulit kasi si Yasi, pag nagbablog ako, ngayon, kinukuha niya na yung camera. Gusto niya na humawak ng camera, tapos tinatakbo niya. Gusto niya siya yung mag-vlog. So, hindi ako makapag-concentrate ba sa pag-vlog. By the way nga pala guys, may nagtatanong pala. Dito sa previous video ko, may nagtanong kung how I am related to Fatum and Hama. Kung, dito, magkapatid daw ba si Mr. ko at saka asawa ni Fatum. Sagot ko doon ay hindi po sila magkapatid. Si Hama ay Tunisian, yung asawa ko po ay from Turkey. So, hindi po sila magkapatid ni Hama. So, anyway, pero magkapatid sila bilang magkaibigan. I mean, magkapatid ang turingan nila kahit hindi sila magkapatid by blood. So, ayun guys, ikukwento natin kung paano kami naging magkaibigan ni Fatum and Hama. But before than that, bibigyan ko kayo ng little background kung paano ko nag-umpisa sa YouTube. So, ayun nga guys, way back 2019, late 2019, na-approach ako nitong kaibigan kong si Juliet Kate PR na mag-upload daw ako ng mga videos ko sa aking YouTube channel kasi nakikita niya na mahilig ako mag-upload ng mga videos nila Yamor sa Facebook. Meron na akong YouTube before pero hindi ko alam, yung YouTube ko kasi before, hindi ko alam na mayroon palang mga monetization, may mga, alam mo yun, meron palang mga requirements bago ka ma-monetize sa YouTube. So, nag-upload na ako ng mga compilation of picture noon sa YouTube ko, pero madalang, parang gusto ko lang. Parang, sabi ko, i-keep ko lang siya as a memories, yung mga ina-upload ko doon, tapos pa isa-isang mga video nila yan. May monetization ang YouTube, ganyan, pwede kang kumita sa YouTube mo, gano'n. Tapos nung time na yun, hindi ako nag-research kasi, kaya hindi ko alam. So, gano'n ba? Pag the story short, nag-upload ako at kinontinue ko yung YouTube ko at nag-upload na ako ng mga videos nila Yamo at ni Yasi, ganyan. So, habang nagtagal, ayun, nag-effort na akong kumuha ng mga subscriber, tapos yung sa watch hour ko, ganyan. Tapos, ayan, 2020, after kong ma-monetize ng channel, etong si Juliet, sabi niya sa akin, may kilala akong vlogger na ang asawa ay Arabic, sabi niya. So, sabi ko, okay, sabi ko. Tapos, sabi niya gano'n, panoorin mo, ang channel nila ay ito, sabi niya gano'n. So, sinend niya sa akin yung channel ni Fatum and Hama. So, na sila noon, nagba-viral na sila. Kilala pala siya ni Juliet. Friend na pala sila nung time na yun. Tapos, pinupush ako ni Juliet. Lagi niya sinasabi na, mag-comment ka sa mga video nila. Kaibiganan mo, mabait yan. Ganun talaga siya. Tapos, alam mo ba ang sabi ko kay Juliet? Ayoko nga, parang ang suplada. Sabi ko, nakakahiya naman. Sabi ko ganun, naiyak ako. Sabi ko, saan laki na ng bahay niya? Nasa 10 plus na. Alam mo ba, sabi ni Juliet, nagbabiral yan sila ngayon. Sabi niya ganun. That time, hindi ako interesado kay Fatum and Hama that time. Kahit na nagbabiral sila nung time na yun, ayaw ko siyang kaibiganin kasi natatakot ako baka pahiyain niya ako, baka hindi din naman niya ako pansinin. Kasi ang bahay ko noon parang 1,000 subscriber lang ako noon 1,000 plus lang kasi kakamonetize ko lang ng time na yun. Tapos, teka lang guys. Kasi masusunog na yung niluluto ko. Teka lang. Tuloy natin ang ating sigana. Teka lang, sunog na tong ito yung niluluto ko. Tingnan nyo. Ayan, kay yan, kay Amor. Ano ba yan? Parang masusunog na siya. Kunin ko yung close ko yung kuha tayo ng cheese. Ito, ganito lang yung cheese. Ilalagay mo lang sa top niya para kay Amor. Kainin niya na yan. Kusan ko siya ng
Kasi mahilig siya lang kumain ng ganyan. Yamor, you want more cheese? Or no? Cheese. More? I know you love cheese. Of course I will be wanting cheese. So, ito na guys yung pagkain ni Yamor, macaron with cheese. So, ayan, continue na natin ang ating daldalan. Still hot, anak. A few moments later. Yun, nag-set kami ng araw na ma-meet si Fatum. So, as itong si Yamor, makulit. Ayan, nangistorbo. Kaya ayaw kong mag-vlog guys. Nagising sila kasi nga, ayan sila, istorbo. Tapos ayun na guys, so first meeting namin, ito, ipapakita ko sa inyo. Nagpunta kami ng Alcudra. Nang first impression ko kay Fatum, maingay talaga siyang magsalita. Yung boses niya, kung ano yung boses niya sa camera, yun talaga ang boses niya sa person. To cut the story short, the first meeting namin yon. Okay na, tapos nagkuhanan na kami ng number, ganyan. So, tawag dito, tawag dyan. So, second, nag-barbecue kami sa desierto. Ayan. Meron din kaming vlog na yan. So, ayun, okay na. Magkipag-usap yan, kulang ang 1 oras kami magdaldalan guys. Tapos napansin niya na yung YouTube ko. Ayan, sabi niya ganun sa YouTube ko. Day, sabi niya ganun. Bakit ganyan yung ano mo? Yung mga videos mo. Diyan na siya nag-umpisa mag-critic sa videos ko guys. Sabi niya, ang hahaba. Sino manonood sa'yo? Yung mga anak mo naglalaro lang, ganyan-ganyan, hindi ka nagpapakita sa camera. Sabi niya gano'n. Tapos, puro mga anak mo yung pinaprad mo. Sabi niya gano'n. Tapos, ang sagot ko sa kanya, sabi ko, ate, nahihiya kasi ako magsalita sa camera. Ganyan. Tapos, ang hahaba pa ng video mo. Dami niya, puro negative yung comment niya sa akin nung una. Tapos, sabi ko gano'n, sa isip-isip ko talaga. Guys, alam niyo, sa isip-isip ko talaga nung una na sinasabihan ako ni ate about sa video ko. Sabi ko, ano ba naman tong babaeng to? Sabi ko gano'n sa kanya. Lahat na lang pinapansin niya, pati pagharap ko sa camera, kailangan ba talaga yun? Ganon ako guys. Sabi ko gano'n. Tapos medyo natatamaan ako sa mga review ko lahat ng mga videos ko. Sabi ko, oo nga no. Sabi ko, hindi naman ako sikat. Oo nga no. Sabi ko gano'n, wala naman nanonood sa akin. Sabi ko gano'n. So, sige, try natin yung mga sinasabi niya ba. Tapos palitan yung mga title mo, yung mga thumbnail, blah blah blah, ganyan-ganyan. So, ang dami niyang critics sa video ko. Ang dami niyang, dami niyang mga sinuggest na gawin ko, ganyan-ganyan. So, ginawa ko guys, sinunod ko lahat yung payo. Kasi marami kang matutunan sa kanya eh. Kasi nung time na nag-start ako ng YouTube ko, hindi kasi ako nag-research. Go with the flow lang ako kung ano yung nakikita ko, naririnig ko, ganun lang. Hindi ako nag-research. Eh siya kasi, nagre-research siya. So lahat ng gagawin niya, nire-research niya, ganyan. Inaalam pa rin ako. Hindi pa rin ako marunong mag-vlog. Pero at least ngayon, medyo confident na akong humarap sa inyo at magsalita, diba? Ayan. So, yun yung kwento kung bakit kami nagkakilala ni Ate Fatum, kung bakit kami naging magkaibigan. So, closer and closer, sa araw-araw kaming magkausap, ganyan, nag-o-open na kami ng buhay-buhay, ganyan, parang na-feel ko na gumaan yung loob ko sa kanya, yung parang, hindi lang bilang kaibigan, bilang kapatid, as in, nag-o-open kami, bawat isa yung mga problema, ganyan, mga aking first impression nung napapanood ko siya sa YouTube guys, na masuplada, masungit, ganyan. Kabaliktaran niya sa personal guys. Pag nakilala mo siya, promise, pag nakilala mo siya or na-meet mo siya in person, kalug kasi siya, so mabilis mo siyang makagaanan ng loob. Sa Ate Fatum, mahilig yan siyang magbasa ng tao. I mean, kanya, parang i-analyze kanya, pag-aaralan kanya kung ano yung ugali mo, kung kaya ka ba niyang i-handle, kung magiging friend ba kayo. Pero once na may nakita yan siyang sayo na hindi maganda, na hindi niya nagustuhan, manlalamig yan siya sayo. Kasi so, hindi yan siya namimili ng kaibigan. I mean, hindi siya tumitingin kung, halimbawa, for example lang ha, sa YouTube, kung malaki ang bahay mo, kung maliit man ang bahay mo, kung maganda ang ugali mo, kung okay ka sa kanya, magiging kaibigan ka niya. Ganun siya guys. Hindi siya namimili ng kaibigan kung mayaman ka man, mahirap ka man. Basta yung kalooban mo ay busilak, basta yung kalooban mo ay maganda, magiging kaibigan ka niya. So, ayun lang guys yung may share ko sa inyo. Ganito sila kabait na mag-asawa. Very
very accommodating din sila. Sila yung naging kaibigan ko sa YouTube na naging super duper close ko, guys. So, hindi ko lang sinasabi na magkaibigan kami sa YouTube. Kahit mawala ang YouTube, guys. Sinasabi ko, kahit mawala yung YouTube, magkaibigan na talaga kami. Kahit di pa kami makita in social media. Nagkataon lang talaga na pareho kaming YouTuber. So, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya, guys. Kasi sobrang laki yung tinulong niya sa akin sa YouTube ko, guys. Malaki yung naitulong niya sa pagbabago sa videos ko, kung paano ako umarap sa camera, paano ako mag-edit ng thumbnail, paano ako mag-edit ng videos ko. Ayan guys, kung ano yung content ko, kailangan pinag-iisipan yan. Siya lahat yung nagturo sa akin. So sobrang thankful ako na nagkaroon ako ng kapatid, na kaibigan, na critic, na lahat-lahat na all in one, guys. Kay Ate Fatong ko lang yan ng na nakita ba, na naramdaman. So, etong video na to, dinededicate ko talaga sa kanya. Kasi guys, magwa 1 year anniversary na kami na magkaibigan ng October. Kaya ako ginawa tong video na to, guys, kasi yung last na video namin, nagpapasalamat talaga ako sa lahat-lahat ng mga sumuporta sa channel namin. Bago nating subscriber, guys, maraming thank you from the bottom of my heart. And sa mga support ninyo, maraming salamat talaga. Dahil sa isang video lang, guys, naka-earn tayo ng 500 plus subscribers. So, maraming salamat, guys. Sana i-continue yung i-support yung small family namin at yung mga ginagawa namin na kahit naman kahit simple lang, tawanan lang, simpleng video lang ng aming family ay nag-e-enjoy kayo. Maraming salamat, guys, sa panonood, sa lahat, sa mga bago at sa mga dati naming supporter. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga makakapanood pa dito na magsusubscribe, maraming thank you. And of course, sa mga old friends ko na YouTuber din, alam nyo na kung sino kayo. Yung mga unang-una kong kasama nung nag-i-start pa akong mag-YouTube. Maraming salamat, guys, kasi we will not be here without you all, guys. Kasi sinuport nyo kami at kayo ang dahilan kung bakit kami nagko-continue mag-create ng video para kayo ay mapasaya. Good vibes lang palagi. Maraming thank you and good night, everyone. Please don't forget to subscribe for Ate Fatou Menhama channel. Maraming thank you, guys, and good night.